Manakabalin na Diyos, binangon mo ti iglesia iti bato nga isu ti panagipaluyag-yag ni San Pedro iti pamati. Di mo kalipalubos nga damang dadael iti panagkay sami iti pamati ken iti panagayag bigan ka. Kapuken ako Hesus Kristo nga anak mo ken Dios, isa magipagbiag ken magipagarigan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga nanayon nga awan ti ingana. Amen. Ti may basa na daw na surat ni San Pedro. Siya ang maysa panglakayen. Agdaw ka kadagiti panglakayen ti iglesia agda kalakayo. Maysa kasaksi ti panagsagawa ni Kristo. Agdang tumingay ko iti dayag ang may parangalan. Dawatay ngarod kada kayo nga ipasturan nyo ti arba ti Diyos nga ited na kada kayo. Ay wala niyo as ayat ti arban akas ti ayat ti Diyos nga aramitan niyo. Saan kayo ang mapilipili? Ang trabaho kayo saan nagapuloy ti tangdan. Nudiket gapoy ti puno at arigagay iti panagserbi. Diyo adipenden dagiti naitalay kada kayo. Agbalik kayo kumakit ti apagwalanda. Ket ito nagparang ni Pangulo a pastor. Awaten nyo to tinagloryaan a korona, adito ang pukaw tirangan na. Ti sao ti Apo. Pagkiraman tayo ti Diyos. Ti Diyos Apo, ti pastor ko, ada
na pumatala kayo. Ipan na kayo managawang tinasantuan ng Ebanghelyo kasi surat ni San Mateo. Nagdendenso si Tidiso nga si Deg, Tiili, si Cesaria Pilipos. Sinaludsod na nagagitiadalan na. Si Asino ti anak ti tao ti na nagititat tao. Si kakanong ni Juan na mamunyang insong banda. Kunaman di sumagmamano asikan Elias. Kunapay nagiti man asikan ni Jeremias. Weno may isa ka nagiti propeta. Ket da kayo sinaludsod ni Jesus. Si Asino ang ti panagkunayo. Si ti Kristo ti anak di si Biblia ka Diyos. Insong bat ni Simon Pedro. Kinuna ni Jesus, nagasad ka Simon na anak ni Jonas, at sipot ka sa anak tao, nodigan di amak sa dilangit, pinangipagtihingan ka, ikidayto sa kinapudno. Ibagangangken ka, may saka abato Pedro. Itirabaw dahi ti apundasyon abato, bangunan to ti iglesia, ket ulay ni patay, dinto at balay gikan kuana. Itidkon to ken ka, dahil itong pwede pagarian ti langit, ket ti anyaman nga ipalit mo dito'y daga, maipalit tuman sa dilangit. Ket ti anyaman nga ipalugos mo dito'y daga, maipalugos tuman sa dilangit. Kakagsan ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Pagkikiyasta ako. Kapakang tayo man, ti Generata. Mayor Joseph, Simon kailangan ang pinagbalbaliw niya. So nga nagbaliw doon mayoran Petruntong. Simon kailangan, naman nagbago. Fiesta na Simon, di ba? Simon, ng pinagbalaganan ni Pedro. Mas tawag man na kayo mga taga-dinarata na may nakipiestaan niyo tugaw ni San Pedro. Well, ang kailangan ng manok. Tuwag manok ni San Pedro, iya pinag, piyesta kami ka, ala, piyesta ni manok, 7 days, kunata, walang amin, liyamataw, dalusapi na niya pa. Nasabi ako na ito yung ako pa, nakakalungot ang mga oras. Kapay nga naman manok, pinastaan niyo. Kapay nga tugaw, di man nagbayad naman manok niya. Diyan niya, malimot kita padaya. Sigurado, kada piyesta, dahil palo. Lumabas na di Santa Maria, atidog ti linya na iti mga manok. Manok di San Pedro, diyan mo pa, kapay na lata, kapay na tugaw. May nga tumanong-manok ka? Sayo mo na sinasapurika, o di tumanong-manok. Ano na ako? Tugaw, kapay na tugaw. Kapay na tugaw ni San Pedro, ati Italia, Jeroma, apa yang jadi sentrona, haan nga Israel, haan nga Juda. Apa yang mengisah di San Pedro ngamin, dahil kami Ebanghelyo, dito ay kuhan, dahil ay laban, dahil amin, sino, ayan, di may di papastor ni Jepa, di medical group iya Santa Cruz, may da, ano di may, agraman tandaan nga sa Santa Cruz, suyo, nakita ito, may nanay medical group, may nakakitaan na simbahan din, may nakikitaan na grupo nga din na sermon na ay sinermon ang pamilya. Amuyo ko na nagsurat niya ako Isus. You, different religious sect. Kung ano niya ako Isus. Stop fighting. Who is the best religion and the true religion? Agahan kayo nga susubangon no signo ti osposto nga religion no Metodista, Iglesia, kadako kunana. Isang religion ti agahan pa kunana. Pinapatag-agbiat kayo na sayaan. God bless you. Truly yours, Jesus Christ, RC. Roman Catholic. Ada na ito ng RC. Roman Catholic. Ano yung simbahan na niya pag-apaan tayo na simbahan niya yung pag-agdernan ni Pedro. May isang ganda hindi na nagtitingal sa mga pastor. Sabay mamuura yung eleksyon ni Santo Papa.
habang kakaan kami, agraragsa kami, di man pagtutungan na, kapag nga ako nga, ni kumatagli, ang Santo Papa, kaya pagkarikriputan mo, kaya mga Romano, naglamunan yung kababain mo niya. Tapayan nga ni DJ Roma, según ti tradisyon, haan na nakasulat ni Biblia, hindi nalpasan ni panagmisyon dan ni Pedro at ni Jerome, ni Pablo, iso pinagmisyon, nagpaspasya. Kaya según ti tradisyon, haan na nakasulat, kuna dari Church Fathers, kunada, iyayin na nagpersikyo, iyayin na natay, no ni Apo Jesus, na ilansa, nga pakadre ni Pedro kabaligtad ni Andres nagsinal expinisida ti bagina diyak ka mali Andres Santiago Andres nung ni Pedro na nailan sa iti pabaligtad iya yung mga iso nga DJ remains na iso nga hindi imbaga ni Apo Jesus nga you Simon Peter, ti Peter kahit na nasa ulba ko. Aramaic word, kepas, kunana. Kepas is not just simple stone. Hanggang nga dati dakil, abato, na kung natin English, I want the exact translation na kanyada, dakil, abato, huge rock. Kaya na sa ulba ti kepas, kaya na sa ulba ti Pedro. Therefore, Pedro is not a name. Kaya nga sa awag nagdakkel bato. In above this rock, itirabaw dahil niya bato, ipadakdal ko ti simbaan ko. Kinuray pa yun, kung naman ay awag, agbalay yung wala, uray ti patay. Itagkunto ko na lang, bangunan ti iglesia, itirabaw dahil yung pundasyon na bato, bangunan ti iglesia, uray ni patay, dito, agbalay dito, wala, kita ang promise. Kita nyo i-store simbahan tayo. Idagawin ko alam nito. Hindi pa talagang kailangan iso ano. At prosesyon tayo. Ada, tumbot na. No! Tatanay, sumunod na. Ada, tumbot na. Kaya hindi ko naman. Dahil danggan nyo. Anyaman na iparin mo. Dito'y daga, maiparin mo sa di. Anyaman na ipalubos mo. Nagdilag na dyan na ikot kanya nga nagtuladan tayo, makita rin lagi na eskwela, kada program na handling on, the key of respond, tulbog. Ni Pedro, yan yung responsibilidad ng simbahan. Kaya apostolic succession ko na tayo, na ipatagod dahil ang simbahan, dahil ang panibaganan, ni Pedro isunod the first pope. At DJ pa na ibaga ni Apo Jesus ni Pedro, DJ na itirabaw di pundasyon at bangunan ng iglesia, kaawag oray ni patay dito, ang balay yung na the same di Apo Jesus, kini po player di Corinthian tata, haan na isay, di Apo yung nanta, isumarod nga, nakaanan na agpilit ni Santo Papa, saya atin na, and the whole world at kararan, tatlo haan na kamalin. Kanini di lang na dahil ko na about this church, I lived my church, and even there, haan na ang balay di kentuana. Yun, kita ang kasimbahan tayo. May sa iman kasimbahan tayo, may sa nakakatapdan na palawlawan ti mga apa. May sa na palawlawan, apay na handa, lagi krinikit, dagito'y na dagtuma. Isong na. Magtakder ka nga rupipog mo, ano ikritik mo. Nga pa yung nagbagay di ada, ups and downs ni simbahan, at the dark side and bright side ni simbahan, at the tayo nga ag-fall, ito yung area ng gibangan at bright, ang agran niya. At dahil simbahan kayo, handay yung bagang perfect. Ngam haan nga matibbaga pa ya, di ni sumarutan, Holy Spirit nga rin manggagay kanya na. Uray magdagkaman dito'y, uray basol dito'y, as pangarihan ko ito'y Western countries, and first world countries, makmaksaya ko ipamati, nung agrarize dyan, India, Asia, India, Africa, ita Thailand, Chinese countries, China, kung natang
hindi awan ti Katoliko na sumsugre ka Japan nagpisa bukasyon ta hindi awan ano na mas dali ta ini kada di first world countries kumang sumsugre ito yung mga aksyan iso nga ti Espiritu Santo iso ti mga tentengan iso nga nagdasap tayo una na sino to gusto nga da simbahan sino to gusto nga pinaka ni Kristo naglakas ang bata sino na dasap ng papa na nalpas. Orang yang menggunakan ayat, orang balik-balik basta sino tidak dasar to papa na nalpas dito yung discussion. Nakita yun dito may sana, nakita yun aswins, di ka tayo nakakuha pa yung naka-scalp pa yun. Nya, surusuratan natin pinimugin dali na naman nagpahuros, di man. Pintil-pin yung surusurat na, di ba yung Valentine's na sinakusaw. Ito Valentine's sa kanya kayo magkalitaan ka na naka-scalp pa yung Katoliko dapat mga haan ang Katoliko, basically haan Roman, di ba ako ng kakurang katong mo, krusado, kung nalala kami, kung nalala ginagawa mo din ka usap yung krusado. Kadaya na simbaan, kitaan tayo, yes, adams and downs, at napakaabakan, at napanagbalay kumapsol kuligsa, ngam, habang agda ng Espiritu Santo ang magayaywan, dito pulos na agbalik, dito pulos na matibag, dito pulos na maabat. Kaya, handay, itaan nyo, handay ko makibububag, handay mo yung makikibdibate, handay mo yung makipil-napilit ko sino i-usto ko saan. Just live your faith. Isuda ba ito umay? Handay ba ado-awis, isuda ba ito umay agad-lay at pagunya, lamay ko nung bakit. Isuda ba ito bunong der ka ang sugli? At dapat na pagkapsultan, sino pagkapsultan? At dapat na obispo, padi, pastoral leader, elector, ako lang adbasor. No, adbasor dahil ito yung unang tao na adbasor na tayo amin. Ngamahan na nga iso, ang nakayat na sa uwan na the Universal Church, iso di panglursuro na. No, nagkamaling kibay sa nakayat na sa uwan na iso di panglursuro ni Teroa, simbahan, Tadawang, Holy Catholic and Apostolic Church, the same. It remains in his teaching, at rimit lang tayo teaching na uray mo at basbason uray at kamali. Kung nakagalaw, tatawin Professor Pedi, nagpulupon na kami kaya SBI, at to pwede lang isahan na nagwapong na singan ko na ay kung ano ni 2000, kung ano ni Santo Papa, mga sawan kung ano ni Padi, nang siya kaalat ka, kung ano sampai 8 months na mo, iman na nasawa mo. Uray, dito ko lang, ang dahil bagalan ng mga asawa, ni Padi, naspakal. Nung nakasawa ni Padi, 5 ka-amin ng formationan, nung nakasawa ni Padi, 5 kayo-amin na teachingan. Ako lang, natukalan mo lang umaordinan na Padi, ordinan na babae ng Padi. Wala na, mahiraw ko kung naman ang ordinan ng babae ng Padi. Inordinan na rin, 5 kayo-amin at bali mo amin. Since the beginning, nag-develop ng simbahan, nag-develop ng theology ng simbahan na naka-form dahil ka na sa kagaya ay babae di pangulong ng Espiritu Santo nag-establish dahil ka na simbahan ng uray pa hindi pa kayo kurana. Ihanday pa lang naman ito yung atan ng Pilipinas. At ang permanent di ko na iya yung apply na. Nagitay mayan na naglintag di palagyan na uray lang yung uray si asawa mabalindan to. Dahil yung marikatan na yung tipadi, basit tipadi. Naman niya mo dahil na simbahan, yes, at daas din daw na. At doon ipagkurangan na, haan na perfect na payata, tao ngamin, tinagyan, itidahil ka na simbahan. At kamalinata. Ngayon, yung Holy Spirit, at tuloy na paspasan ng binibisyonan na kataptamo din mo tayo ng dinaratan. Alimadlaw na dahil because of the chair, ngayon pakugaw ni Apo Jesus ni Santo Papa, dahil ito din ang baling ng pundasyon. Hindi man lang din dinaratan na may sakay ng pundasyon. Ang 21 barangays, sindot sinitali na sulit na natingkod. Ang ganito? Oh! Apa yang mga aba? Apa yang haan nga pala adaman pakapsulan nila duma, adaman pakaupayan nila duma, nung naipakugaw na rin, tukawan ni San Pedro. Naipakugaw ka na kayong ipangman, iparokya mo mga
dahil ito may isang kunayan na bang magpapakit ka. Taapaya, dati ka mo dito ka na. Kaniwa bigdig na ita. Uri ang dati abroad, uri ang dati aday kita, kamkamot di pamilyahan ko, konsumo, dalata. Di masang kung kumamot ang ada kay, medyo kumamot at ibang patibker di, at ang mga patibker di pangmati. Nagdagdawa ka, sa bali mo di pa pala na, isang pagtangkang siya, ay, madalang kalsay na, huwag ka na, dali na na. Namawang kami, awan na yun, dahil imbes na pagyaman ka, nandiyan pangmati, imbes na pagyaman ka, na magpakitaan yung diyan na tulatid ka, na pangmati ka, ang dami ng kansan. Kaya mo sinuman niya, doon nagpili ako. Imbes kung mga agyaman ka, mariirig na, o nilagdag kong mga nabigkalat na ibang mati lang, medyo madimo yung pagtulungan na, nagbalik na pagkari. Nang kapagsilgin ka, awan yun, natay ka. Ito'y kumatiparolya, ako tatayang kami. Ay, kasi naman yung mga pinsang itaan mo na. Ito'y kumatiparolya, tatayang kami. Kaya yung sa una, isolated kayo, lahat yung mga responsibilidad, di buong kamon di parokya no, o regularity ang parokya, lahat yung mga responsibilidad nila. Dahil yung di ko alam naman, isuwa na dyan, dapat Espiritu, nagagarawin na tayo kailangan, nakadapay na ang Espiritu, simbahan tayo, hanyang pulos na makaba. Nagdadapay na tayo, kalis siya naman, kapag-ibigay kayo, agyaman tayo. Isugod na nagigkar kayo muna, may sagot, kailangan niya naman ka sa pusa eh. Itakon niyo, nagbasit na parokya. Nagmaluting munisipyo na tayo na sa pusa, talo mo. Santa Lucia, Santa Cruz, San Sito, nagbasit na parokya. Nung kailangan niyo ng nagpagi, San Jose na rin. Sa sunod-sunod niyo din na, sa balansa ko na San Jose na rin, San Sito, pero ako nagpagi, independent sa ako. Kadita ni San Jose na rin, kibkir ni, o ay asosasyon ni Ralaki na rin, ang mga agad-aduran na nagmayan. Dito yung adoration, ako, tal-talo, ang overnight na duman, hindi ka nagpipkir, sa ibang kalunan, awang pa, tarilagan mo at pagi, ayan niya, talakta. Nagano kami, natay pa kinagduman. At dapat ma-ordinan ng ay, di, alawak. Kapayan din yung muna ka. Hindi pinagdendeng sa ako, dapat yung parokya, hindi na akong pa kinagdan pagi. Kano dita ka nabigsa, di pa mati, dito na yung natigkar di pa mati. Gapon ka din pakakitaan na unag pa na di pa mati, gapon ka kung ni San Pedro, ipakita tayo, ibiyag tayo, ibuhay tayo, ilabang tayo, magdatayo ka, pataho na tayo ni Cristo, datayo ni patugaw na ni Santo Papa. Muli Santo Papa, may sa hanggang tayo masya amin, ang mga kaulay ni balbalay tayo amin, nung naipahimamot tayo ka, itipawan ka, bigyan ka, kadagin ni Cristo, kadagin ni Papadi, dahil di mo Papadi, kasapulan tayo, katulungan na kayo. At yan ay di parokya mo yung may isa niya kung ano hanggang magaling. Da kayo marunong tibang pagpasikan, da kayo marunong tibang pagbilad dahil na simbahan. Ang yaman yung simbahan, makinalagyan na yung Kristo. Is it the building? Nabayad tayo ng discussion ng haan. Di building, balay yung pagkarawakan. Kala ko bakit yung nagdi balay yung di balay yung isa building, mabalin na aircon, mabalin na damay at pagbuyaan, mabalin na bayan na panganan, tumahan na nila, agbalik na, pagtaan na, home, tuhaan na nasaya at ginagyan na. Oh, nawakan nyo haan? Kasi maglabi simbahan. Uray na napinipintas si simbahan nyo. Dapat tarin-tarin tayo magpapintas tayo. Uray na napinipintas sa simbahan nyo. Nuhaan na naunad ni pamati, dahil kayo ni pulpulno simbahan na ang nagibigin. Dahil yung simbahan niya yung pataadar ni Kristo. Anya rin na simbahan. Simbahan din, panagpipin na kawan, panagsisinder din na puno, panagsisindaranan, naragsak ang serserbi uri at na problema na, naragsak ang serserbi uri at na pakariputan na, da kayo, dahil pamati tayo, da kayo at tao, dahil nagpupulno na simbahan, na yung pataadar ni Kristo,
nga indauluan ni Simon Pedro. Tapos nanawagan niya kayo. Iso kung uyaw na simbaan, tabagbagin ko yun. Nung di lang na simbaan, tabagbagin takamon na ka. Nung unang namamatay, anya mo tinubram. Challenge na. Anya mo tinubram tatlo ang grow. Anya mo tinubram tatlo madagdagan ni pamati. Ginala na simbaan. Kaya kanya William kadali kay kadagalimuyod na napan, kay sagsagana na ni Christ na hinda. Amoy din ang amak mo na very alarming. Kada kayo, alam mo kanya yun. Dito yun. Kada kayo dito yun. Nagbilang kayo, maliit na ka unod ng pamakayo. Maya na, dahil kailangan ang tingong maligar. Nung natay kayo, nanabaybay ang tayo, bingil at tutulong, sino ni Sumarlo. Pati yung may mahirig ito na ang tutubo, lagay na pamaming tata, kasjay ko naglimot ni pamaming na anak mo, patatakaanakan, tatapon. Dahil bilag yung umay tata, kada tayo, nagiging na tata, napadpada ka na, napadasan din ang talaga, tinagdag ka po, ijay ko mo, magmag na asana-sana, ni Biyernes Santo, kapag ka makiukamit ni Cross, nakapulpulong, nung lumataon na padandalang di Santo sa'yo, nagbumba ka, ijay klasa, 30 minutes na tayo ng tubig, kaya yung muha. Nung magmamang kami, nag-isamudsod na, kung na-uri na yung gusto ko, dahil yung gusto tayo man, dahil ang tigkar ni pamati at ang nangalataan. Nuhaan nyo, yung pakamit ka na how many years, 20 years from now, dahil nakapinan ni pamati yung bahaan yung mga iso katawadan. No, inabak ni technology ilan, inabak ni materialism kada consumerism kada industrialization di lubong tayo na tayo na ipasadugsun kanya na din ipasadugsun kanya tayo after how many years baka awan tayo ko kadang tumalikas niya yung pagmatida. That is the challenge. Dahil ikalim na at nakalimot kasi kami na ureloan niya di ba paspasamang ang taglarak ni Cristo kung una tayo kaduakan niya tayo nabigat na nga kisaludsod na niya na sumarasaro ng henerasyon. Gusto niya po niya gusto ko niya magana. Kinis kasi subang ibagbala tayo na rin ang pila arahilan tayo tapno pangayayo tayo tapno masilid na simbahan tataikan tayo di asistensya natagyasta at assignment na umagkatang di ice cream doon pagpaadulakan barbarin makawatang tantong dahil tayo na nataagan na akton sinaitis na laro din unahan niya kaya ganito binungan magtaay sa kayo mas na dahil niya ganayang aming tatlo ay nasidad tayo, ay aming tayo. Nga masako na nga umunod, bumalay na nga. Pamati. Huwag na kayo. Ipatagal niya po Jesus simbahan, nakataygal ka nga yun, hindi mo yun ay tapugaw. In above this church, I will build above this rock, I will build my church. Dahil ito, gaunan. Dahil yun kasayin tayo. Kasi ano pa nangipasok tayo, dahil tigger, ang dahil niya kay Pagta. How many years at nagtungkol lang ang nakatakuha ka? Nung pumanong na ito, yan na yung ako. Dahil tapingan niyo, nagdag na napagpagasan niyo, dahil formation na ito niyo, kaya na yung natanang ipasa. Maunay, awat na ito na, kapag-ilandan ko na ka, dahil yung ating halit na. Kada kayo, awang question ni pangmati na yung tanong nila, o ano tinangulit pangmati na? Kasundanay. Kaya, kailangan namin kakapsa, dahil yung may sana parang isimbahan tayo. Pero punakan na, ano ka na ibaya, kapaya nalagdal sa kanin, kapaya, at nasupas, kaya paaros kami buka. May ibaya, kapaya, at nalapis, kaya kayo na itin mo. Hindi nga mag-strategi na, nanahan lang material lang pa na ganyan. Anya ko number 1 na, saka ulit kong ibang baga, anya ko number 1 na apostolic tayo, anya number 1 na kasama namin di pa nanisuro. Haan din yung pagdagiskwela. Mayat mo ka makatulong, hindi tayo ayat dito, may naisang katuliko na naisang eskwela. Ay, hindi pa na pagkadalag, Bible sharing ka na kayo, babaliwan. Hindi tayo witnessing tayo, diwagas di pa nagbiyan tayo, hindi tayo ipapakita tayo, na makaay-ayo na ikakalalit ang takuhan na agaw awis, disnubyo na makumay ka na tayo. Puri hanggang agay ay ang sumunod na ka tayo. Hindi ka witnessing, di pa nalindihan, di pa kumati, Nadi langan-langan di sisa, langan-langan ang kakaarong ka. Ang damang katabak, kamalikan na mga mabalik na awan. Ang dalang tamang pagkurangan, ang mga mabalik na awan.
pa ng parina tayo katapwada, na tayo pagtao tayo ni Kristo sa Biblia. Unang na awis at dalata. Alam mo, lagkas tayo ba o? Nagkanatigpar na tinapis tayo. Sabi ko mga pang namahan. Kaya kakaunan, di pa man tayo, ulit-ulitin na ibang-ibaga, kas ano tayo na ipakawid. Na may ipakawid tayo, kas ano pa nang isuro para iwagas di panagbiyak tayo, kas ano tayo na makilangan. In the end, kung na tayo, karagilan tayo, aming kagunan tayo, nantin, tulad na espiritu na, isuro na tayo mga dagdag. Talot tayo kay Kuana, isunan tulad tayo mga pangkaromo. At nabukod tayo mga effort, sakripisyo, ayat, tulong, nantin tulad na espiritu na, magpadagdag dahil na trabaho tayo. Espiritu ano kimagdidiyan, so ang kimagpagpatid, pero simbahan tayo. Tumakdal tayo. Padayang tayo mamati, Diyos ang anak palinahin, anang malas buhay at mamati ang Yesus Kristo, ang bugtong anak natin na tayo. At imawag karami ni Espiritu Santo, inyalak ni Santa Maria Virgen. Nagtuto, ipanagturay ni Poncio Pilato, na ilang sa ikrus na tayo kay kanina. Imulog niya ni tayo. Nagungat ni may katlungal daw, umulit sa dilagi, kisugaw, Naman Diyos mamang na napanggalingan. At papuntos sa diyan, may nukong tayo ni si Bibiyat, kaya pinag-inatay. Pamahalag kami ni Espiritu Santo, patsik may sa Iglesia Katolika, ipanagturin na o daliti sa Santos, ipanamapakawal at ibasbaso, at ang tumat ka ng bungal ni Bagikin biyat nga at namin. Intalim ni Ang Jesus, ni Apostol San Pedro iti Iglesia, binangon na, tapno tultuloy, di panakiwaragawag, di pagarian ni Diyos, nito'y dada. At dawag tayo iti Ama, ni Apo tayo ni Jesucristo, kadali kita sa pulang tayo di palagdor, as di pamamati tayo, kuna tayo iti tunggal panggat, Apo patgamkat ti kararan ni. Ako patgamkat ti kararan ni San Pedro, tinakaitan ka ang turbeg, ti pagarian ti langit. Agpaling kuman at iker, ti pangmating, ikas kasabad, at ti mangidadaulo ti simbahan, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, amin na papadi, religyoso ken laigo. Tayo ti palagtinulong tayo, nga trabaho, ang paunet, ti pangmati tayo, mga tulong kumain, ti panakaisaknam, ti pagarian ni Diyos, dito ilaga. Pumararat tayo, iti Apo. Napili ni San Pedro Abato, apakay patakdiran ti Iglesia. Kasken Juana, agbalin kuma na puno kinatigyan ti pamati, dan ti mangidadaulo ti barangay, kan gimong tayo. Tapno agari ti Ornos, talna ken kapia itunggal maysa. Pumararan tayo iti Apo. Inpamalmal ni San Pedro, tinatigker ang pamati na iti Diyos. Ipay mo, anak kami amang bukbuker tigimong, dinaratan. Ipakita ni kumali na biya ka pamati ni, babayan tinapaste ka panagdaydayaw iti Apo. Kaya siya ayat ka panagserbi, iti pada niya tao. Nang nangruna, nagdagkasapulan, itulong ni. Kumararat tayo iti Apo. Si Papa Kumbaba, nagbabawi ni San Pedro, kalpasan di pananglipot na kay Jesus. Kasken Juana, mabigbigmet kumahan ti mundaway, aniliputan mi ni Jesus. Ken maadaan kami titured, nagbabawi, babayan din na pudno, kapanangawat mi sa konvento ti Confesar. Nang narunay ta panawen ti Quaresma. Tapno may kapya kami metlaing ti Diyos Ama. Kumararan tayo iti Apo. Naawa ni San Pedro ti Corona ti agnanayon nagbiag. Maragpat kumamenten dagiti minatay tayo ti agnanayon na kinaragsak. Gapo ti pamati inbiag da ti rabaw ti daga. Kumararan tayo iti Apo. Kaguliman tayo tayo magtawatin, nagtibukot tayo ang mga
Gagawin pang birthday pamilya kayo. Hindi mati kakararagan, dahil kakapsat tayo, di mawag itulong tayo, may kakararagan kalagwagan. Kung mararat kayo, ako at kagagalan ng Diyos na amami, na agtan kami pinamintas kinaornos na iglesia, gapo ken San Pedro, babaan di ba na ibabayot na, kanayon at arabayan na ito'y ang imong mi, tapos kalinayan tinatid ka pamati, timodel ka dito yung araw mi, tapno na itinaw-nawatin mi asina naman, agbanat ko maabagtaunan, tipan na kay salatan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Mararat tayo mamagsatan na tayo, hindi ito yadatan tayo, makaiayo kumain, Diyos Ama man nakabalin amin. At may tayo, kailangan tayo maibalikan tinakan na, dan kasamin at naging tayo, kay kanakuman, pinasampuan ng Iglesia. Ako awagan ka dali karkararan, kandidato di Iglesia, kat babayan di panang Pangulo ni San Pedro, pagkalilagan na kamkali, iti pamati na insuro na, tapno makadamon kami to iti agnanayon na ginagasa, kapong ken Kristo nga apo mi. Apo at nakumakala kayo. Itang ayo na itapos puso yun. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Putno na yung may karigat rumben man nung ni pagkaisalakanan ni ada kami iti amin at siyempo ken Kristo. Agyaman kang ken kaapo na santo na ama, man nakabalin ka at nanayon ka Diyos. Kasi ka nga agnanayon ng pastor sa ano abay-bay ang tiarpan mo, nulikat sa salaknibang ida, adi ang resta. Babae dinagasan nga apostoles na luna ni San Pedro, iti kasta dali insaad mo asumo ti anak mo, isudang at lain ti mangiturayin ti iglesia. Anang sata maginanggay kami na ni Angeles ken Archangeles, ken nagiti amin nga ehersito ti langit, ken ikantami ti himno ti manakaidaydayo mo kat konami adi at sardali.
Kuno na yaw ko biig ka kinasanto kat siga ti bubuayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi maron ti baay mo kay espiritu mamang pasanto kada ditoy adakon. Tapno pagbalinan dati baay mo ida kada kami. Abagigan na ni ako ni ang Hesus Kristo. Isu ilisan bay ayawat na asi ayat ti bagina tapno ang totoo nangala hindi na kay nagyaman ka. Pinis-pisi na sana inter kada disipulos na terkinunana. Alawin niyo at mga kayanin iti daytoy kada iti bagi isa may yawat to ka may paay kada kayo. Basta may makalpasan din di palang rabiida ng alay iti kahis na kiyaman manengken ka sana inter kada disipulos na terkinunana. Alawin niyo at ang kay amin iti daytoy kada iti kahis ti dara ti baro kaya nanayon ng ulan iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo kada iti ado at tao tapno mapakawan na iti basbason aramidan niyo daytoy ang pangilag-lagit iyo kanya. Misteryo ni pamamagi. Agyaman kang kanta na ipaay mo ang malikari kami nga dalito'y saklang mo katag serbi kang kanta. Dawatin mi apo kada kami ang makirano iti bagitan dara ni Kristo pagkay-kaysana ang pumati Espiritu Santo. Laglali pang kad-apo ti iglesia manaysak na piti sa kalambungan kat paray-rayon dayak na anadusan. Laglali pang Merdileyo a Santo Papa mi ni David William na arsobispo ni iti amin na obispo kayang papati. Laglali pang pay-apo dali kakabsat may apimusay na sa inanaman ni panagungan tanto iti silong kataasin. Awaton kat ina iti silong tarangyago ang pagkakitaan na kay grupan-grupa. Dawatin ni Apo tayo paay mo nga takaasin ka na kami. Aramidan ko mga may karikam amin itiyak na nayon na diyan. Dan magiranog kam to kaya naingasatan ng Virgen Maria ay na Diyos. Tinagasat ng Jose ng esposo na. Dali tinagasat ng Apostoles ka dali amin na sa Santo. Isuda ang nakapunto ang serbikan na dito ay kada. Magikatwa kam to kad nagtanakwada ang magitantanong kaya magidayo kaya gapo kay Yesu Kristo nga anak mo. Gapo kay Kristo sila kaysa kay Kristo. Kaya isilong ni Kristo, ikitimpuyot ni Espiritu Santo, irok na yung ikan ka manangabaling na aman, kaya amin na dayaw ng gloria at nanayon na awan din gana. Hintay ko mararaw iti aman, naglulong kayo itararat, na inusulong, dinapo, Jesus, karatayo. Amen.
kami kadagiti amin na pagtaksan itlang kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi kadbabalan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon pumalalay na ilibason maili si kami ti amin aliribok may kanawa kami kabayatan ti panahon buhay mi ti inagasa tanan nga matin mi kaniti ay Yesu Kristo ang nagisalakan kada kami. O ako mi a Jesu Kristo, kinunam ka na yung apostoles mo, kapiya, tilibati ka na ngayon, kapiya magdapukan niya, kidat ko ka na ngayon. Saan ka na nagibasbasol, minimingam, naligat ti pamati, ti ilasyam, kadkas mayan nuro, ti pagayatan, ipaay mo kada si aasikan ko, na ti kapiya, ken panagkay kaysa, silang agyaten, adari, iti agkanayon, nga awan ting ganan. Kapiya ti ako, ang kanayon kumanga, da ka na ngayon. Itinapakong babae, itinapakong pamati, dan managayan ang puso, ipaay tayo di kapya, itunggal na isa na tayo kapya. Agtoy nilang pwesos, te Cordero ti Diyos sa mangikat, talibas-bas ng tinupo, nag-aasat tayo, ang ayaman itinaritoy padayan. Ako yan ay Panginoon, ang timay sa Panginoon.